For today's video guys, taklad tarog bukid para mabisita na itong tanom. Malayo pa yung lakarin natin, almost 1 hour pa. So guys, malapit na tayo. Ito po yung busay na napaliguan namin. Yan ang daan punta ng Uma. Sarap maligo dito, ang lamig ng tubig. Hello guys, magigib muna tayo ng tubig para inumin. Isa to sa source na pinupuna namin ng inumin dito sa bukid. Malakas ang tubig, magnaw, pure mineral. Sa wakas, andito na tayo. Grabe, hihingal ako. Sobrang taas kasi ng akyatin dito. Doon pa sa taas yung aking saging. Yung dami ng sagbot.